I gave you my heart. Hey guys, welcome to my channel. This is Kurt Bisaya. Ngayon dito tayo sa bazaar sa Kuwait. Ngayon nag-ikot-ikot tayo dito kung anong pwede nating mabili. Ngayon guys, maraming kasi Friday. So ngayon alas 7 na dito. So ngayon maraming tao. Kasi gabi kasi ang ano dito, gabi ang puntahan ng mga customer dito sa Fahil. Bernis ngayon, so wala ang pasok ang mga tao. So ngayon maraming bumibili. Yan, kumbaga po sa atin kasi ang Sunday kasi ay holiday. So dito holiday din po sa kanila. So ngayon dito tayo sa bazaar. So titingnan natin kung ano yung mga laman sa kanila. Say hi. Hi. This is from India? Bangladeshi. Mahal kita. Mahal kita. Yan, from Bangladeshi ito guys. Ayan. So, titingnan natin guys kung ano yung mga binibinta dito. So, maraming mga bag dito guys. Like itong ganito guys. Ito marami kang pilian. So, mayroong mga luggage. Ayan guys, mga luggage po yan. Kung makita nyo yan, ayan, mga luggage. So, pwede kayong bumibili. May mga damitan din po dito guys. Ayan. Mga damitan. At mayroon din po ditong mga pang computer. Ito, kaibigan ko. Si James. Ayan. Kumusta ka na James? Busy Kumusta na? Busy. Yan, kaibigan ko yung kasama ko dati sa room. Kita ko lang, nandito pala tong tao na to. Ayan. So kung mahilig kayo sa mga video games guys, mayroon sila mga bala dito. Ayan na, makikita nyo. Mayroon siyang mga NBA, mayroong sa PS4 po to guys, mayroon din pong PS5. PS4 lang to, di ba James? Lahat to mga PS4 na bala. Ayan. Ayan po. Kung mahilig kayo sa mga football, mayroon. Sa Ben 10, ayan. Sa Dragon Balls. Iba-iba guys, maraming mga bala, maraming pagpipilian. Ayan. Ito si James, kasama ko yan dati sa trabaho. Trabaho sa bahay. At ngayon, nandito na siya ngayon. Technician kasi yan guys, kaya ganito. Hi brother, how are you? This is my brother. From India. From India. From Kerala. Kerala. Aywa. Say hi because it's Hi, hello. Hi your family. Good. Yeah, there in India. Here, Here Kuwait. Happy in no in India here. Yeah, Baba, Mama, India. Mama, Baba. Say hi, Mama, Baba. Because it's world YouTube. Okay. Yeah. That's why say hi. Hi. Mama, Papa. Mama, Baba, hi. Ayan. Ayan guys, from India, Kerala. Ayan. So, hindi lang po guys ang mga bala ng PS4 dito ang binibinta nila. Marami. May mga casing din po ng mga cellphone guys. Ayan. Ayan, maraming mayroon din po sa tab. Yeah, Samsung. Ayan, mayroon din po mga sa joystick na casing ba yun? Ay, yan. Magagamit halos dito guys. More dito talaga ay sa pang computer talaga, pang gaming. Ayan. So, may mga cord din po sila. May microphone, may headset. Ayan. Ayan, mayroon pa silang maskara binibinta guys. Ayan po. So, nakita nyo na guys ang loob po ng bazaar. Ayan. So dito na lang po ako guys at don't forget to like, subscribe and comment down below and share my videos sa sunod kong vlogs. Bye bye.